Bangaldan, Pangasinan. Barbert's Salon for men and women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barbert's Salon for men and women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barbert's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barbert's Salon for men and women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barbert's Salon for men and women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Alcala, Paborito! Bautista, Paborito. Benalona, Paborito! Lawak, Paborito! Puso Robio, Paborito, Santo Tomas, Paborito. Season, Paborito! Ordaneta, Paborito, Diyan Villasis, Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang kasawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito! ikaw ang pinag-uusapan. Paborito! Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito! DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito! Paborito! Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programa mangiter, nadalan at saray ay sa kiyaninawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Kaulop, tan kaantabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning! Naimbagngal daw bigat kata kayo amin na po. Mabigya kabuasan Pangasinan, Dagupan. Wadya tilalamat yung mga iparuntal na sari balita, isyutan komentaryo ni Paakar at sari matuan. Liknay Balay! Siyempre, kolom kanta ba yun? Saray kapaborito yo, amigo yo. RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtarlingkor, magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kaulop kanta ba itimat siyempre, technical side. The only one, Engineer Nixon Dakal.
Agali pulos na agaw partner ni 17 ila. Ah. Na Hulyo. 17 lang. Oh, Kapal kapal dwala. dwala. Agaw nata na Huwebes at atin tanagagik. At makul pa ni man nakabuwasan. Bali-bali panaon. Mhm. Balit wala ray balita tayo at ating tanagagik. Ya kabatan tayo. Ya wala manayaykin. Wala na na imano yung Chinese vessel dito na eh. Iner. Balbalag ya vapor. Iner. At Lingayen Gulf. Walay unsasakbet. Walay simabin reported siya kapaborito Jay. Mhm. Ya walay abantaganda ditan. Ya may Chinese vessel. Anti gagawin to ditan. Particularly ditan at Istanza Lingayen. At wala may abantayan ko. Ya vlog to ng Councilor Randal Randal Bernal. Ay, teka, bago mo ituloy yan, dyan sa Lingayen, talagang mabawag sungaran na Councilor Randal Bernal because of his mga feature o kaya mga content sa kanyang vlog. It's all about, yung parang... good governance. Yes, ano yung sinabi good mo? governance. Good governance. Oh. Kasi biruin mo, yung last na nakita ko kasi na pinaskill niya, sa kanyang vlog is about his yung budget as a councilor na hindi daw niya kukunin, Oy. babalik niya sa munisipyo dahil ayaw niyang maulingan. Yan ang Oy. pagkasabi. Councilor Randal. Yes, yung kanyang kamay. At nung isang araw, di ba, na isabi din natin, Bakit ayaw niyang tanggapin? Makauring may sweldo to. siguro, ang paano wala ray utokso, ganun siguro, layo, because of that may amount, wala ni nakakaroon, nga 600,000 na mo may bagoto. San sa niya, may question hour, may ibabagak in vlog tumat, may nila to may water treatment facility. Facility aganapi pinabangan worth 10 million pesos. So parang kailangan pakinabangan. That's a lot of money, Yeah, a lot of money, but parang waste of people's money, kwantura. Kasi ganapa pinabangan So, ang daming bumibilib ngayon. Kay Councilor Randal Bernal, na kung talagang may tudo-tudo to so pambantay, talagang good governance. Yes. Pati sa medyad bidding na saray proyekto. Di ba? So, iyang nakita mo is mayroon na naman siyang binlag. Meron siyang blinag ulit. Mhm. And this time, nakita niya yung barko na yun. Meron siyang actually, ito, pakinggan po natin, panoorin natin, yung vlog ni Councilor Randal Bernal na nakita niyang isang barko with Chinese character. Yung barko na yon, ano ang ginagawa doon? Pakinggan po Saka natin. yan, public naman yan. Yes. Dahil consumption. Dahil Well, he's a public officer. Saka public, pinablik niya yan, di ba? Yes, oo. So nakita mo. Nakita ko. At kasi kapaborito Ajay, meron doon pinadala sa akin ng video ng isang fisherman na malapit siya doon mismo sa barko. Okay. Na kung ano yung nakita niyang barko, ganun din yung barkong nakita ni Councilor Randal Bernal. Okay nga, hindi ko pa nakita yan. Tignan Panoorin natin, unahin natin si Councilor Randal Bernal. Mga bes, alas 5:30 yung araw niya, siguro lamay sunset. Makustan, taraado, makustan, walang balita kasi kayo yung ko. Zoom ko Lukada labi tan kurumaya, unabay dat ilutan, mansusupsup na mina plus black sun. Akuantan mo ang lahat yung permito ya. Chinese vessel, di man, kinaon dalam sumina tayo. Di man kung sa kanang munisipyo, balog. Ila kabiwo, para po 5 channel. Di man tutumbukan dalam mo na China may kanayon na si Imo. Kaya, ito tayo sa diinan, mga nandayan, mga
Oh. Yan yung kay Councilor Bernal. Ito, mas malapit-lapit. Yung video ng isang Fisherman naman yan. Fisherman naman ito. Oo. At panuorin naman natin yung kanyang report. Lager din. Yeah. Yan din, oh. Malbalag yung barkota na natin tanagagi ka. So, di video to a The same place. The same place. Stanza Lingayen. Yan. Kumukuha ng buhangin sa dalampasigan. Diyan po sa parte ng Stanza Lingayen. Hindi pero yan. Hindi Oh. pero yan. Yung mga kanyang mga expose. Yes. Kaya nga sabi ko, nung pinadala yan sa akin, tamang-tama nakita ko rin yung kay Councilor Randall. Mhm. Kasi sabi ko, ay may katotohanan. Itong report na pinarating sa akin. Kasi supposedly, may makakausap sana tayo ngayon kapabrito Ajay from Stanza Lingayen mismo. Oho. But she beg off muna. Wag muna. Wag muna. Oh. Pero Kaya- alam mo, Oh. yung nakita ko at mismo na isang opisyal ng bayan ang nakakita, then this will be the start of investigating. Yes. Diba? Dapat investigation ang gawin natin kasi dyan. meron siyang puder. Ang tinutukoy ko dito, saan siya lamang impaway to, imblog to, na Councilor Randall Bernal, then, di ba, meron silang karapatan na yan magpatawag ng question hour. Yes. Sa sangguniang bayan ng Lingayen, dahil nasasakop nila yan, pwede nilang imbitahan yung DENR. Yan. MGB ba? Hindi ba meron silang, tapos na ba yung ano nila dito sa Monarch, yung kanilang, meron silang ano dyan yung parang symposium. Tapos na ba? May imbitasyon ng PIA dyan Ewan ko kung tapos na. Sa 23 pa yun. Sa 20. Sa 23. Pwede ano Oo. Pwedeng... O nga, geomining yun, di ba? Geomining yun. Sige nga. Geomining yun. Yes, So, sakop nila yan. Yes. Tapos, siguro, ang pwede rin na imbitahan dyan, kasi Chinese vessel yung narinig ko Kung mayroon siyang permit na umentra sa ating Territorial Sea? territorial sea, Coast Guard. Yun. Coast Guard. Coast Guard, dapat. Pwedeng imbitahan din. At saka yung kung totoo nakita nung mismong sumisiga, yung fisherman na nag-video, na mayroong parang probinsya. Yun. Meron bang permit? Yun. Di ba? Na ibinigay. Oo. Para magmina or kung ano yung activities na ginagawa dyan. For now, syempre, habang wala pang investigasyon, ano muna tayo? Puro, ano bang ginagawa? Kaya, Oh. hintayin natin si Councilor Randall. Yes. If he will make a move Yes. na magpasa ng resolution sa Sangguniang Bayan ng Lingayen na imbitahan ng DENR. Oo. Possibly, imbitahan din ng Coast Guard or imbitahan ng representative ng probinsya Yes. at imbitahan mismo yung may-ari ng barko. Kung anong ginagawa. Yes, para ma-enlighten tayo. Yes. Kasi dapat malaman natin anong purpose ng barko Yes, na nandun. with Chinese character na nandun. Okay. Anong ginagawa niya doon? In a positive side naman, iniisip ko kasi alam ko yung lugar na yon. O baka naman baka ito dahil wala pa investigasyon Yes. Iniisip ko baka hinair naman yung barko, yung vessel na yon to ano bang tawag mo dito yung mag-aalis ng mga Maglilinis ng mga silted na ilog. Oo. May ano diyan may parang sa dagupan na Oo. Sinutsukto, Santo Intagar. Baka hinair naman. Kasi yung lugar na yan, sa bungangan ng Limong Channel, sarag mulay, kindi man unalagay. May silted la. Oo. So, may agos siya manlalapod Agno River,
walay makakasarad man niya timmubulay may buwer. Yes. O baka naman hinair na na maglinis. O kaya Maglinis. mag-alis nung Oh. bara. Oh, Pero ito na naman. saan napupunta yung Yun. inaalis So, na buhangin? Yung ano lang tayo, yung Oh. parang Kasi sa yung, akin. Yung sa dredging machine. Ayun, nagre-dredge. Ah, Baka nagdi-dredge. nagre-dredge. Okay. Oh. Yung dredging machine kasi, tulad ng dredging machine ng DPWH, Oh. susupsupon to may buwer, Mm. pero ipapaway to lamlaman, ipupugso to, Jet gilig. at gilig na ilog. Yun. So, yun So, lang yun yung proseso. baka So, yun din. Baka yes. yun ang iniisip ko. Pero, yun, oh. bakit kailangan ng barko? At saka, ang kukontra naman siguro sa positive side na yun, Mm. bakit gabi? Yun. Kasi when Bakit you operate, tumatiming? when you operate at night, Oh. sa dilim ng gabi, ay, that is operating surreptitiously. yun, di ba? Surreptitiously. Yes. Kumbaga sa yung pinaka-common na term din is yung May itinatago. at saka very suspicious. Yun. Di ba? Yes. Kasi gabi, Bakit sa gabi? lahat ng ginagawa, kahina-hinala yan. Gaya ng sabi ni Councilor Randal. Oh. Bakit sa gabi lumalapit sa ilog? Ay, nako. So, Oh. kailangan talaga maimbestigahan yan. Ano ha? Kasi mayroong issue somewhere in Zambales Mm. na naipalabas din sa national television Oh. na alam mo yung mga result doon, mga OFW na nag-ipon ng pera tapos investment, nagnegosyo, business. Yan, napanood ko yan. Di ba? Yun. Tapos natutubag-tubag na. Yes, nasira na yung mga structures sa gilid ng dagat because sinusupsup na. Di ba? May barko doon eh. Susupsupon Yun. na may bor. Baka nagmimina. Oh. Pero according naman sa LGU, may nagsalita mayor ata yun eh. Yun, yung dredging. Oh. Kasi ang nature daw, recreation yun, in tagertuman diman. Okay. So, wala may lapod pinatubo at tagaran, di narumay dalinda, ng palagay na. Pero sa nature lang, wala may time, unaralumlamot sukyan, kusuntumat. Yun naman ang explanation. Pero may barko doon. Pero may mistake si Mayor doon. Oh. Bakit hindi niya pinakabatan? At sa pinakabatan, Ay, hindi napanood niya ba binigyan- yan? bakit Diba? hindi niya binigyan ng babala or nagkaroon siya ng tawag nito, consultation with the people na nakatira doon sa baybaying dagat para alam nila kung ano yung ginagawa o gagawin ng LGU. Yes. At bakit barko? Kung dredging man lang, bakit barko? Tulad din yan. Yung Tulad din inisip ko, dito. nasa positive note naman. Baka Oo. nag-dredging. Pero sabi mo, bakit barko? Bakit Chinese ba barko? talaga yun? Kung dredging yan, saan Chinese vessel yun? Oo, sabi ni Councilor Randal eh. Oh. Oh. So, kung dredging yan, saan napupunta yung dinidredge na Oh. buhangin? So, hindi ho biro to. Oh. Hindi ho biro to. Dahil ang dapat na malaman siguro, yung mga ganyang bagay, di ba? Kasi kung may permit yan na nagmimina, nagmimina. O, dapat may pakinabang ang gobyerno. Siyempre, dapat. Oo, kasi dapat ito Kaya sa nga tanong 15% sa iyo, Oo. sa barangay, sa, di ba? Oh, kaya nga tanong ni Councilor Oh. Randal, may permit ba yan? Oh. Sinong nag-issue ng permit? Yun. Ayun. Bumibilib diba? na ako dito kay Oh. sa kanyang pag-upo. Ano ba yung umpisa? June 30. So July 1 kamo na. Ano na ngayon? 17 days. lang ang nakalilipas. Marami na Pero siyang... marami na siyang expose. Oy. Kailangan magtuloy-tuloy yan. Konse Randal Bernal, parang, di ba? Parang ganyan din yung mga sistema ni Mayor ni Mayor Isko, di ba? Binubulgar niya yung mga At Councilor Randal, Bilib tuloy ako, mo yan. Tuloy mo yan. Tuloy mo Ganda yan. At, yung ginagawa mo. Yes. At Kasi pinangangalagaan niya yung pera ng taong bayan. At Actually, the same time, nature. yes. Actually, sa kwanto may katungtungan talawarin natin kapaborito, Ajay. Iyagalyo kami. So parang ano na siya. Protektaan nyo kami. Baka nabalitaan niya rin yung nangyari doon sa Zambales. Maaring ganon. 'Di ba na nag-erode yung sa baybayin sa dagat, sa malapit sa dagat, Yes. yung mga properties Yes. doon wala. Oo. Agabay-gabay, agabagaba. Kaya natatakot sila. So sabi nung kakausapin sana, kaya nag-beg off kasi kailangan pa niya ng mas solido pang
investigasyon Oho. para mas maganda yung report niya sa atin. Kung may Pero ganun nakikinig, pa man. yes, kung may nakikinig man na may alam po dyan at may permit po yan, pwede po kayong magpaliwanag. Yeah, At ganun pa open man. po Yan. yung line natin. Tama po yan, Kapaborito Jay. Ganun pa man, panawagan natin sa mga authorities concerned. Oo. Authorities concerned. Are you aware? Yun. Are Alam you nyo ba yung aware? nangyayari? Alam nyo ba na may nangyayaring ganyan? O kaya... Alam nyo ba na may barkong nakadaong Yes, oo. Ang laki naman pala nung barko. Mm. Sinong hindi makakapansin yan? Oo naman. Oo. Kaya itong siguro it's an eye-opener yung vlog ni Councilor Randall Bernal. At siya mismo ay may pwede siyang gawin yan. Dyan. Dahil opisyal siya ng bayan. Tingnan Yes. natin. Abangan natin. At kung po pwede, masubaybayan natin through Councilor Randall Bernal yung mga pangyayaring ganyan. Yes. Kasi nakakatakot din kasi imagine may conflict tayo, 'di ba? Meron tayong issue Oo nga sa naman. China. Yes, oo. And then makikita mo na lang yung barko with Chinese character nandyan sa dalampasigan. Nako. Saan ang isipin ng mga taong bayan? Of course, Mhm. ang magiging negative yan ang dating sa kanila kasi kalaban tayo China, kiwajalay China, kwanda. Oo, nitan. Sa nitan, nitan. Di ba? Ay, nako. So, abangan natin. Dahil Sana maimbestigahan naumpisa yan. na. Yes. At naumpisa Sana na. maimbestigahan yan. Tuloy-tuloy mo Kapaborito yan, Jay. Konse Randall Bernal. Mabuhay ka. At sa nakikita ko, talagang ang nasa niya ngayon is yung good governance. Lahat na, pinapansin niya eh. Di ba? Yung bidding, ng mga proyekto, lahat na, kapanggawa, nadudural, kukwentural vlog to. Yes. Di ba? So, pagka napapanood mo, talagang maraming bumibilib. Yan, panindigan mo yan, Konse, ha? Palagay ko pinapakita ni Councilor Randall na ito yung kanyang advocacy. Yun. At sana magtuloy-tuloy yan, Councilor, ha? At saka Oo. pagka ganyan, Konse, talagang maraming susuporta sa'yo at bibilib sa'yo. Oo. At hindi ka nag-iisa dyan. Yes. Oo. Yan ang masisiguro namin ni ni Kapaborito RJ. Councilor, hindi ka nag-iisa. Magpapatuloy po ang Liknay Balik, Karini Nazaren, Pakabatan, Paimano, Malalapunid, Saray, Manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa bungero, ipagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko at pagkatao ko dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center.
Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimanggana ka ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palitan na! Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan! They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iuyag na saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep.
Radyo Pangasinan DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Aburrito. Tuloy-tuloy sa Lignay Valley. Oras ilatatan tanagagi kalas 8.34 ladsain kabuasan na Huwebes. Siyempre kalop kantabi ni Sari Magtariran kapaborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Tansay Magtarilingkor Magtariran kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Ay, babati muna tayo. Lalong-lalo na po dyan sa mga magaganda at gwapong tagagupit ng Barber Salon for Ay, men good and morning. women. Magandang umaga po sa inyo. Kaya kung gusto nyong gumanda, walk in and walk out with pure confidence. Diyan lamang po yan sa Barber Salon sa Mangaldan, Pangasinan. At siyempre, kung gusto nyo pang mas bukod sa magandang haircut, maganda pa yung pangatawan ninyo. You want to lose weight, build muscle and feel confident, feel your best. Diyan naman po kayo pumunta sa FP Gym, Tapuac, Dagupan City. Since 1986 po yan, matagal na po yan. At fully renovated na po yan, mas pinaganda at bago yung mga gamit, naswak sa Tagal inyong na. fitness goal. So proven talaga ha na Yes. nandyan ka, gaganda yung body figure mo. Ibig sabihin, maraming pumupunta Yes, dyan. oo. Ay, good morning kay kay Insan Nurse Philly Tigno ng RH1 Lingayen. Salamat palaging nandyan ka. Dahil sa yung palagi kong kinukonsulta. Insan, thank you Kay Madam Eva Chan Vespiras. Madam Eva, good morning. Ay, good morning sa hindi kumukupas ang kanyang kagandahan. Yan. Paano kaya nami-maintain ni Madam Eva yung kanyang kagandahan? Alam ko sikreto niya. Ano? Less stress. Yun. di Saka ba? yung healthy living. Yun. Yung talagang wala kang stress, tapos yung kinakain mo. Kaya diba? kapag nakikita mo si Madam Eva, tapos health conscious ka. Diba, alam mo? yung aura niya laging nakangiti. Yes. Pala. Yes. Walang kagalit. Parang gano'n. Yun. Kaya para gusto nyong huwag tumanda ka agad, smile. Pwede yung gano'n. Pag galit ka sa akin, bahala ka. Of course. Basta ako hindi ka galit sa'yo. Ayokong may stress. Yes. Parang gano'n, di ba? Bahala kang masira ang mood mo. Basta ako, I'm happy. Yun. Yun pala yung mga sekreto sa life. Just enjoy life. Always. Kay Sir Maxi Solis, good morning. At kay Periong Bernardo Vlog, good morning. Sa kwanto masanto sa kabuasan. Mga brother, kwanto. Shout out ko rin Mantatambak at Barangay Dupo. Sila Disyo, alias Barbaro, Tansibiding, alias Ilol. Bakit Dupo. alias Ilol? Parang alam ko yung pamilyar sa akin, yung barangay na yan, Dupo. Lingayen? Hindi. No, Binmalay. Nga pala, Binmalay. Okay. Yes. Barangay Dupo, good morning sa inyo dyan. At siyempre, binabati na rin natin si Mr. and Mrs. Nado and Margarita Bansal. Yun. Dyan sa Kanawalan, Binmali, Pangasinan. Oy, Alvin Sandoval, good morning. At kay Ma'am May Biray, siya na pala yung ngayon. Ang, dati siyang information officer. Pero nasa, na siyang tourism officer ng Lingayen. Oo. Madam May Biray, good morning. Yes. Good morning, Madam May. Kainangayan to'y magmaliw at tourism. Akin ko mo. She has the looks. Di ba? Di pwede doon din si Madam Eva. Of course. Pero sabi ko nga ayaw na niyang may stress. Ayaw na niyang may stress. Kay Sir Jerry Domingo, good morning. Sabi niya, good morning, gentlemen. Have a great day ahead. God bless us all. RJ, kunto, malapit ng birthday natin. Kunto? Sino? Si Sir Jerry Domingo. Ay, kabirthdayan ko siya. Ayaw nga pala, Sir Jerry, good morning. Oo pala. Okay, diba? at least may alam na naman akong parehas kami ng birthday. August 5, Singerla. August 5? Yes, sa August 5 yung birthday namin. August 5 pala kayo. Malapit na nga. Mag-ipon-ipon na kayo. Yes. Maraming magbo-birthday rin sa August na kilala ko. August 5. Oy, sa mga kababaihan dyan na walang ginagawa sa bahay pero mahilig sa online gambling.
O bakit? Di Aba, ba ang bawal dami. mag-announce yan? Ha? Baka ikaw ikukulong ka dyan. Hindi, according to statistics, alam niyo po ba mga kapaborito, 32% na mga kababaihang nasa bahay, ang kadalasang nauubos ang kabuhayan Yun. dahil sa kasusugal. Yun, kaya pala nagsusulong sila ng bill sa Senado. Si si Senador Gatchalian, ano ko nagkakamali? Na hindi lang i-regulate, kundi totally. Actually, ibaban na yung online gambling na yun. Actually, may move ngayon na magkakaroon ng investigation sa online gambling. Pero marami pa lang parang yung sa black market. Alam mo yung black market natin, yung hindi, di ba? Hindi nagwiwis. Hindi dumadaan sa legal, hindi nagwiwis. Marami pa lang ganun din. Yes, Kaya marami, of course. kung alisin mo daw yung mga legal na malaki yung naitutulong sa kaban ng bayan, mamamayagpag naman yung mga, di ba? Sa black market. So, Nako, kayong mga babae ha, talaga. Kasi nasa siguro, bahay. Noon, pag walang ginagawa mga kababaihan na nasa bahay, bingo! Under O! Pwede pa yun. At least, diversion sa kakunti lang. Tama ba yung sabi ko na, yung bang yung 30 nasa under O? Hindi kasi bingo nga nasa under I yan. Under I. Kasi yung letter B, yung bingo kasi hanggang 75. 75. 5 letra yan. Okay. BINGO. So, Okay. diba, 75 divided by by 5, that is 15. So hanggang 15. Sa letter sabi B. 15. Okay. So from yung letter I 15 yan. Okay. So yung I So yung 30 nasa I. Yes, Akala yes. ko yung O dahil nasa tamang-tama. The last number. Of course. Sa letter I. Letter I. Okay. I like that. Yun pala. Yun ang paborito kong number. Pero alam po ninyo kung magkano nandun din yung yung kasalungat ng 30, nandun din sa letter I. Ganon? 18. 18. Sige, okay. ako ng kape. Pero alam ho ba ninyo kung magkano ginagastos ng mga kababaihan na tumataya sa online gambling? Kada linggo yan 1,000. Ay, nako. Binulgar ito mismo ni isang tahanan party list representative Nathaniel Attorney Nat Odocado. Nanalo yan. Nanalo siya. Okay anong party list yan? Isang tahanan party list. Uy, ano kayang sektor yan? Palagay ko ito yung nagpo-promote ng maayos na pamilya kasi isang tahanan sige. Ang sabi niya, nakita po namin especially yung mga nasa loob lamang ng bahay, sila yung may pinakamalaking investment sa online gambling. Kasi di ba nandun lang sila sa bahay tapos hawak yung kanilang cellphone. Yes. Diba? Tapos madali nilang Kaya siguro mapuntahan yung Kaya siguro kapaborito RJ, pag umuwi si Mr., inaaway ni Mrs. kung walang maintrigang 1,000. Pero alatado mo, yung mga ganyan na pag walang pera, maingungot, kahit nagbibigay ka naman. Kasi hindi mo mahalata Kala mo nagsisilpon lang, may katyat. Yun pala, Naka-online gambling na siya. Di ba yung issue nga na kaya nga o kaya alisin na yan dahil yung nahuli na driver, nag-drive, nag-online gambling. Uy, delikado yun. Ano yung sikat? Scatter. Scatter. Yun ang pinakasikat ngayon Scatter. Marami pong, bukod pa dyan, meron na rin ako nakikita, PCSO pa. Oo, yung Lotto Online. Lotto Online, saka yung na naglaro din ako nung kaumpisa pa lang, nung bingo. Pero yun mo, piso 5 lang, tapos may sarili kang card, tapos may mga numero na. Pero hanggat sa nagsawa ako, gumagastos ako, 200 lang naman. Pero ang nakakalungkot kapaborito, RJ, sabi hindi ako nanalo. Siyempre, game of chance. Nga, so sumuko na ako. Ang sabi ni Odocado. Odocado? Yeah, Odocado. Hindi edukado. Hindi edukado. Odocado. Odocado. Yan. Sure ka na Pilipino yan? Yes. Baka po, hindi din. Hindi naman. Basta Odocado. Yung apelido? Apelido. Yan. Sige. According to their studies, 60% ng mga nasasangkot or nalululong sa online gambling
itong napakalungkot, mga low-income earners. Kasi nga, kaya nga, ang sabi nga doon sa proposal na may nag-propose din na, kung gusto nyo, kailangan mag-GCash muna ng 10,000 pesos minimum. Para hindi makalaro yung mga, yan, sinasabi mo, dahil ngayon kahit 100 pesos, 200 pesos, pwede ka. Di ba yan yung mga tingi-tingi, masalo ka matatalo. Dahil, ikaw alam na alam mo kasi nasubukan mo na. Nasubukan ko na. Alam ko yung anatomy nung gambling. Grabe itong mga low-income earners, yung kumikita lamang ng 15,000 pesos pababa monthly, at isa pa na mga nalululong din sa online gambling, mga tricycle drivers. So, ang dami na. Ang dami ng game of chance. Ito, ilocalize lang natin. Kung wala kang gadgets, yung sa waiting, yung STL, 1 to 40. Ano bang chance mo na manalo dyan? Ilan? Baka 1,500 combination, mga ganon. Isa lang sa'yo. How much more sa mga iba pa? Kaya nga, game of chance nga. Yan. Pero yung sa Lotto, sa STL, hindi ka abalahin dahil pagtaya mo, pwede ka nang magtrabaho. Pero yan, pati oras mo, kinukonsumo. Diba? Bakit hindi nyo gayahin yung mentalidad ng mga mayayaman? Ganito yung mentalidad ng mga mayayaman. Ha? Yung every single centavo, ano yan? Yes. Importante yan. Importante yan. Binibilang nila yan. Ini-invest nila yan. Ini-invest nila yan sa pagbili ng mga lupa, mga bagay na pagkakakitaan po Kasi nila. pag inipon mo yan, halimbawa, piso. O ilan yan sa isang buwan? That is 30 pesos. Tama. Kala mo, piso lang yan. 1,000, 100 na sinusugal mo, 200. Ilan yan sa isang buwan? 6,000. Yes. Di ba? Di malaking pera. Alam mo kung bakit nalululong sila sa sugal? Kasi mangiras. Ito. May text si Arnold po. Agyo gabay sumanlingat. Imbis si ate 15,000 ipuunan nyo la. Ang negosyo. Di akal mo kini. Ha. Kwanto? Killjoy kayong dua. Ha. Diversion labatan mga idol. Ha. Kwanto? Kijit ako mo. Diversion kung diversion. Pero siguro kung sobra na yung pera mo. At the end of the day, pag lagi kang nandyan na diversion mo yan, nagiging kwan na yan. Bisyo. Addiction. Addiction. Pero ito Arnold pa, sagutin lang kita. Okay lang. Walang problema sa much money. Kasi ang pinupuntuan dito, ayon sa isang party list, yung mga nalululong, yung mga low income earner. So, malaking bagay sa kanila yung maliit na pera, kung maliit man yung sinasabi mo, Arnold po Kung 200 nga, ilang kilo na yan? 4 na kilo na yan. Tapos sasakripisyo mo pa. Di ba? Wala ka nang kakainin. Yung mister mo, noon na nagtatrabaho, construction pa. Di ba? Binabawas mo na yung kita niya. Doon yung pinupuntuhan siguro ng isang party list. So sa kanilang pag-aaral... At higit sa lahat, kapaborito Ajay, nasasakripisyo yung mga bata. Correct. Yung future nila, pati pagkain nila, nasasakripisyo yan. Oo. Imbis yung pusa ka la, manggawa ka trabaho dabong, misis. Yung oras mo, nandun ka. Ito pa, imbestigan din daw nila, i-include nila sa kanilang investigation. Kung yung mga nalululong sa online gambling, ito yung mga recipients ng ayuda. Siyempre. Mga ano yan nasa laylayan Di ba? Di ba sila yung membro ng, baka sila yung membro ng Porpis. Di ba? Na part of this, of their, yung natatanggap pagka talagang, alam mo, may kilala ko, pag talagang nalulung ka dyan, 200 pesos, magpapa-cash in. Yes. Tapos cash in ng cash in. Tumiba. Naging yung sa scatter, naging nakakobra siya ng 14,000. Mabuti kayong 14,000 ininegosyo. Waldas dito, waldas dun, bili dito, bili dun, magpapainom. Tapos, ang sabi ko dun sa pinapainom, nababalitaan nyo ba kung ilan ang natatalo sa kanya? Ang nabalitaan nyo lang yung panalo niya. Saka may kausap ako dyan. Kung namumuhunan ka ng mga 200, manalo ka man, talo ka pa rin. Pero kung mamumuhunan ka ng mga libo-libo, balag sa talo mo, kwento. Merat dan uputan, merat tun bawi entan, kwento. Kanya naawa ako dun sa mga tingi-tingi lang, kwento. Dahil sila yung nabibiktima niyan. Kwento, may katungtong ko. Kilala mo to, sasabihin ko sa'yo mamaya. Tama siya, Actually, isa pa na negative na epekto ng pagka-addict mo sa sugal, agkalaon na lagay,
nalingwanan mo lay mangan, nakatutok ka na lang lagi sa cellphone mo, ag mo lang naasikaso pamilyam. Maingungot ka ni. Maingungot ka ni. May patang sulom. Yes, nalingwanan mo lay manamos, maansit ka, unsumpot si mister, naangup to'y ansit mo, makapaingungot sa Lasaman bilay. ni, naangup to ni. Ay, Ano ba yan? Ay, perdo na sa mamanga na. Pero napag-uusapan lang. Kasi yung time consuming. Yes. Di ba? Yung paglalaro niyan. At natalo ka pa, di dubli-dubli talo ka. Nako. Ay, nako. Sa mga kababaihan na dapat yung gamitin niyo yung oras ninyo productively. Di ba? Nako. So, ang daming mga bagay-bagay na kailangan talagang productively, not in the sense na online gambling kayo. Mabuti Hindi pa yung ganun. nag-online teaching ka. Yung pwede kilala pa ko yun. na maganda, maganda talaga siya. Alam mo, sabi mo kanina. Nakaka-inlobi ba? Yung stress ka mo. Yes. Actually, single siya, so nakaka-inlove. Siya naman nag-online teaching. Tumitiba siya doon. Mas maganda yung ganun. Hello, madam. Oo. Si Sir Jerry pala, ang birthday niya, August 1. August 1. So, hindi ka, yung month. Parehas kayo ng buwan. At palagay ko parehas din kayo ng zodiac sign. Yes, kasi Leo yan eh. Okay. Thank you. Yan. So, pero sa ating mga mag-aaral, ingat-ingat lang po kayo kasi baka by tomorrow, wait muna. May biglang nagbigay ng reaksyon. Sige. Basahin na natin. Okay. Ang sabi niya, yan. Good AM Idol. Sa casino, online gambling at iba pa, agdatan impaalagay, tapyan manalo ka. Yes. Pero ang pumupunta naman sa mga casino, yung match money. Dahil yung mga nagbebet doon talagang, di ba? Milyon. Saka yung pagpupunta mo yung casino, kailangan meron kang sariling, alam mo na, di ba? Pero yung online kasi, sir, ma'am, sa nag-react, gadgets, di ba? Cellphone. Nandiyan ka lang, katabi mo. Di matutukso ka. Kung sa casino, wala kang kasama, di ba? Hindi ka basta-basta makakapunta. Yeah. Ay, nako. Pakampi mo na daw. Sige, kape tayo. Maraming, good morning. Pagkape naalala ko si Engineer Dion. Good maraming morning, sir. nagko-complain sa hirap ng buhay pero mahilig namang magsugal. Nako. Pero nabalitaan mo yung isa, nakita ko sa Facebook. Hindi ko pa alam yung detalye. Pero alamin natin yung detalye dahil may parang panukala. Na ano? Na yung mga binabangko magtatax daw ng 20%. Ay, ano ba yun? Nakita mo na yun? Nakita ko ano na. Yun? Sino yung Finance Ayon Secretary? kay Finance Secretary Ralph Recto. Totoo ba yun? That ano yung under proposal? Republic Act, yes. Meron na? Under Republic Act 12214. Sarili mong pera, binangko mo, may tax? Paano yun kasi? Ang iniisip ko dyan kasi, kapaborito Joseph, kaya ka nagbangko dahil ini-interest mo yung 3% nakikitain. Pero pag babawasan ng ilan yun? 20%? Dilugi ka pa ng 17%. Totoo ba yan? Totoo. Sinasabi ni Ralph Recto. Ay nako, ano ba yan? Hindi kaya maraming magre-react, hindi na magbabangko. Ano lang? Actually, marami nang nag-react. Patungkol dyan, kapaborito RJ. Dito savings sa bangko, may 20% tax na. Ay nako. Nagsimula nang ipataw ng ilang bangko ang 20% na final withholding tax sa mga time deposit at peso ban matapos maging epektibo ang Republic Act 12214 o ang Capital Markets Efficiency Promotion Act noong July 1. Ito lang. Kaya pala maraming, di ba, may nasa fast food chain ako, yan ang pinag-uusapan. Yes. Sabi ko, ano kayong pinag-uusapan ng mga ito? Pero ito, nililinaw ng batas, ito lang po mag-a-apply yata sa mga long-term deposits at yung time investments. deposit. Yun. Sige, okay. Pero pira mo pa rin yun eh. Di ba kaya mo time deposit para kumita ng sabi malaki-laki? nga ng mga ilan, kapaborito Jay, pag bumibili ako ng pagkain, nagbabayad na ako ng tax. Yun na. Pag bumibili ako ng inumin, nagbabayad ako ng tax. Pag sumasakay ako, nagbabayad ng pasahe, nagbabayad na ako ng tax. Ito pa. Pag sumisildo ako, nagbabayad ng tax. Kinakaltasan ako ng tax. Binabangko ko para safe, kumita. Ikakaltasin na naman ng tax. So, ang sabi nila, inerlaylaon me, no amin lan sukong puro tax.
Di maong laba-lara may buhaya kwanda pero Los Yun. Buenos. Kaya nga sila yung dapat manguna na kaya sila yung nagrereklamo kung Ah. mayroon silang napapansin na mga proyekto ng gobyerno ya pichi-pichi. Oh. Di ba? Ah. Kasi ang ginagamit doon people's money. Pag sinabi mong people's money, yun yung tinatax, di ba? Ito ipaliwanag natin ng maigi ha. Oh, sige. Sinasabi ng mga ilang grupo, tinututulan ito ng mga ilang grupo itong bagong polisiya na ito dahil malulugi o manurito ang mga depositor. Sa ilalim kasi nito, bibisa ng 20% ang kikitain ng mga tao mula sa kanilang savings na karaniwang hanggang 6% lamang paano? ang Di bawas interest pa? kada taon. Yes. Di bawas pa. So ibig sabihin, Lugi pa sila. ibig sabihin Ay, ka nako. Paborito RJ, kung ang isang tao ay may nakalagak na 100,000 pesos sa bangko, kikita ito ng 6,000 pesos sa loob ng isang taon. Tapos yung Kung kikita ka ng 6,000 sa loob time ng isang deposit, taon. time Yes. deposit. Oo. Bate sa kasalukuyang 6% annual interest rate. Ganun pala Oo. kababa. Yes. Mababawasan ngayon yung 6,000 ng 1,200 pesos na kinitang interest dahil sa 20%. Hindi talo na pa. Batas na yan. Talo pa. Talo pa ng 1,200. Oh. Pero ang sabi ni Kwan naman, ang sabi nitong si Finance Secretary Ralph Recto, kikita daw ng 25 billion pesos. Ang pamahalan. Ang pamahalaan. Oh. Oy, marami na namang mawawalang pera. Ay. Oh. Ito sabi ni Arnolfo. Ito si Arnolfo magaling to magkomento. Sabi niya, wag yan ang problemahin, mga idol. Hulihin yung mga nagpapautang na ang interest 40% at 20% kawawa mangungutang. Nitan. Wala may kabat ko. May interest. Interesan to na eh. Oh. Pero, Grabe. pero ito naman yung ano dito, Arnolfo, at their own risk naman yan. Dahil kung hindi nagbayad yung umutang, anong habulin nila? Yun. Pwede silang magdemanda? Pwede. Pero pagka ganyang mga interest na parang aliwalan makatwiran, hindi na makatao, talo rin sila. Hindi na nila yan hindi ko binibigyan ng idea yung na huwag nang magbayad yung mga nangutang. Pero pag nagpautang kayo na ganyan ang sitwasyon, ginabay to eh. Pero yan yung mga hindi nagtatak. Sabi naman ni Arnolfo dito, dapat daw sila yung hulihin. Di ba? Sana may batas din na magbibigay parusa. Kasi pagka nangutang ka, hindi ka nagbayad, o kaya nanloko ka, that is estapa, di ba? Sana mapabilang din yung mga ganun. Ewan ko lang hindi ko pa nabasa yung mga pero yung estapa mga yun, case. Kapaborito RJ, small time mga yun. Pero malaki na. Ah. Dahil may nagpapautang yung kilala ko, mga 100,000. Sa bagay, may kakilala rin ako. Di ba? Pag 100,000, hindi lang 100,000, millions of 40, thousands. 40, hindi, pagka 40%, di 40,000 na a month. Di, talo na niya yung empleyado. Di ba? Mamuhunan, sana, at their own risk nga, dahil kung talagang mabayar, may nanutang kita, pero may entita, matiwer. Nga pula, talo ka. ang sabi ni Sir Manny, same pa rin. Lugi na bangko, wala nang magta-time deposit. Yun nga yun nga. Baka hindi kayo umangal din ng bangko diyan dahil yung business yan, di ba? Oo, dapat. Paano ka makakainganyo ng mga depositor? Sa system ng time deposit, di ba? Kung mabibisa ng ganyan. Ay, nako. Nasa signal number 1 na po ang Cagayan, Isabela, northeastern portion ng Aurora, eastern portion ng Mountain Province, eastern portion ng Ifugao, Today? at northeastern portion ng Nueva Vizcaya at Apayao dahil kay Crising. So, ang pasok ng bagyo ngayon, tayo, Northern Luzon. Northern Luzon. So, nanggagaling yung Expected, bagyo, yes. hindi dito sa sa likod natin. Somewhere dito sa Kwan. Kasi pag sa likod natin, babanggain niya yung Sierra Madre. Yes, Pero pag manggagaling dyan sa Tuktok, hanggang po Sambar. So, saan ba galing si Crising? Manggagaling yata kay Northern Luzon yan eh. Sa tip ng Northern Luzon. Diba? So, ingat-ingat lang po tayo. Expected na pagdating ni Crising, maglalandfall mga Friday or Saturday. Nako. So, ingat. Mga kabalian.
Ay, agi, gali pulas na agaw. Wala nang pati oras, babatiin, plus reaksyon. at atong Wala na. tanagagik, magano. Tanong nung ko Tignan mo pa, kasi Michael. may 2 minuto pa Oo, para baka mabasa sakali. natin. Oo. At para... Mga interaction, ika nga. Oo. Yes, Oo. yes. Welcome kayo dito. Kasali kayo dito. Sabi ni Mylene Alvaro, of Yan. course, pagka narinig mo na yung pangalang Mylene Alvaro, andyan lagi si Intoy Wapson. Intoy Wapson. Binabanggit niya. Good morning mga sir at sa Lingayen Istansa, untan mo't at asawak Intoy Wapson. Oy, Stansa, dyan yung may barko Madam Mylene, taga-Istansa Hindi niyo ka. nakikita yan. Nakikita niyo yung barko dyan. Kay Arnel Aranda, sabi niya, mas maong ni Insalimoy sa kay Balkot ya damug. Wala na yung damag ngayon Si makit ni ngipon mo nan sa isugal mo. Parang- Haha, kwanto. Nakikita ka pa ba ng damag? Namimiss ko Matalag na. lang Yung may lakapan, damag. Oh, yung yes. masansamit. Oh. Pero hindi na pwede sa akin yan. At may damag amay nanlapod. Sinakob kwanda eh. Sinakob. Yes. Nanlapod gatana amay Nanlakapan. unas. Mamasamit Insandanatan na, iluto. yes. Ya no alutula amay singa maket. Manlakapan to Insandanatan ikargaad amay lapis na nyog. Isandapan lakapan. Hindi, lapis niya. Kalamay yun. Kalamay ba yun? Kalamay yun. Oo. Damag yung talagang ano yan. Anawatan eh. Pero... Yes. Ano itupak ng may sisad si Kaman, nabugkulan ko. Sige, good morning. Ay, good morning po. Ang kaplay malay, may oras sa tatin tanagagig ang tabay ng susunod kagad ang number 1 kapaborito Joey Baby. Akalo pa kang tabay lalangulad Liknay Valley, sari magtaryuran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtaralingkor, magtaryot kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical side, the only one, Engineer Nixon Dakal. Sipo bukas mga kapaborito dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani.